Alright, so magandang magandang gabi po sa inyo lahat, mga ka-TV. Welcome po sa aking channel, Daprok TV. Okay, so para may pagpatuloy na natin ang ating tutorial sa ngayon, let us have this of let us open first the Microsoft application, which is the this one. So ito ay already downloaded, given from the division. Then, ito po yung ating bibigyan ng pansin ngayon. So meron po instruction dyan. We have to select the COT1 input, incorporating, and so on and so forth. Okay, so at this moment, ito na pong part 1 ng performance, individual performance commitment and review form. So, let us have this one. Umpisa na po tayo sa pag-encode. First, pag kinilik niyo po doon sa blank space, may nakalagay po dyan na name format. Kailangan po i-all cap. And it begin with last name, first name, and middle initial. So, may example na given. Makikita niyo sa inyo screen. So, let us have this. I'll be creating name na ito po ay created disclaimer lang po ito ha. Ito po ay hindi. I mean, yung pong name ay gawa-gawa lang para maipakita ang pag-encode o pag-accomplish ng electronic form. At ito po ay walang kinalaman sa tunay na buhay. So, let us have this. So, mag-create po ako ng pangalan. Bawa po ay ito po ang aking naisip na pangalan. Wala pong kinalaman sa tunay na buhay. So, let us first say yes. One. One D. So, ito po yung pangalan niya. Then, next, we have ang position niya. May makikita ko dito yung select from the drop-down list. So, all you have to do is to click it here. Say, this person is, this teacher is teacher 1. Then, so, kung mapapansin nyo kung siya ay, pansinin nyo po ang reaction, kung siya ay magiging master teacher, let us look at what will happen to the screen or yung background color. So, yun. Nagiging siyang blue. Ano po? What if we select a special service teacher? So, yan. Bumabalik po siya sa pagka-green. So, going back to this. Punta ulit tayo sa kung siya yung special teacher. Yun. So, nag-react lang siya. Nagbabago lang ang kulay niya doon sa pag master teacher. And anyway, magbabago rin siya pagdating sa, pag nailock na siya, mag-pink ang kulay niya. Okay, so si teacher 1, employee ID, let's have this, let us create this. Kasi siya ay 6 characters, so 1, 2, 3, 4, 5, 6, enough to that. So wala man po magiging problema kung siya ay nag-start sa 0, kasi siya po ay totally na clean na. Then employment status, so sabi ay, drop-down list. So, punta po tayo doon sa drop-down list. Okay, so, there you go. Regular permanent. Ang age niya, ito ay naka-bracket din po, but you have to see to it. So, yan, naka-bracket po siya. Pag kinilik natin, there you go. Siguro, assume natin na siya 25 to 30 years old. Yung sex niya, siyempre, yung pangalan, kita-kita. He is a male. Then, thought. Ano mo yung thought niyan? Level thought. That is elementary po ba o kindergarten? Let's select elementary. Excuse me. Then, we have the grade level thought. So, assume natin na tinuturuan niya ay grade 4. Then, subject thought. Assume din natin na siya ay mathematics. So, halimbawa ay mathematics. So, more or less, hindi naman tayo mahihirapan dito kasi siya ay almost a drop-down list. All you have to do is to click over here. Then, magpa-pop up na yung inyong mga magiging kasagutan. All you have to do is to select it. Okay? Then, moving up to this portion. Yan. Okay, so, dito ay rater. So, ilalagay natin kung sa rater.
And this portion, kung siya ay, kung kayo ang school niyo ay may master teacher, siya niyo ilalagay. Kung wala naman na master teacher, edi ang school head ang magiging rater. Okay, so assume na wala siyang rater, o meron siya tayong rater. So, halimbawa, ito yung rater natin, which is the empty. Okay. Yan, halimbawa, yan. Actually, yan ay tunay. Yung pangalan naman yan ay tunay kasi may meron talaga sa amin na master teacher. So, sabi ay, last name first. So, we have, yan, ano? Excuse me. Huwag po kakalimutan, siya po ay laging all caps. Then, position. So, again, drop down list ulit tayo dito. Siya ay rater, ginawang rater. So, bakit? Kasi siya ay master teacher 1. Then, we have this one, date of review. Ang nakalagay ditong format ay YY. So, year muna. So, 2020. That's July. O, 01, that is 0. Pag man po kayo magkakamali na pag-include dyan po ay hindi po tatanggapin ng system o ayusin nyo. Kaya, walang magiging problema. Hindi kayo magkakamali. Then, and date ay let us have 21. Enter. Okay. So, nakapag-enter po tayo. Dito tayo ngayon sa number of years in teaching. So, siguro siya ay nasa 3 years. Assume natin na nasa 4 to 10 years. Then, highest degree or, yan, highest bachelor degree obtained. Sabihin natin siya ay may master's degree na. Then, we have the area of specialization. So, mathematics. Then, dito naman sa bahaging sunod, ito dapat ay provided na ng head para pare-pare sa uniform ang data. So, bago iba ito ng head, doon sa mga teacher niya, automatic dapat ito ay encoded na. Okay? Let's move on. Next is, punta na tayo doon sa tinatawag nating COT. This one, meron tayong COT 1 hanggang COT 3, or 4 rather. Now, mapapansin ninyo, yung bahaging ito ay mga naka-green siya. Ibig sabihin, hindi pa siya ma-intudan dahil kinakailangan. Sabi nga, step by step tayo, punta muna tayo sa COT 1 bago makaproceed sa COT 2. At hindi rin tayo makaka-include sa mga bahaging ito kung hindi kayo pipili ng subject. So, mathematics first, yung COT 1. So, mapapansin ninyo, nag-react na yung rating. Pwede na kayo makapag-encode. So, at ang rating, base dito sa nakalagay ay rating must be a whole number from 3 to 7. Okay? So, let us select 555 na lang tayo para mas mabilis. Ayan. Okay. Then, after encoding the first o nalagyan na yan, halimbawa lang natin, we are now, itong mga, wag nyo na itong itinong kasi ito ay formulated na, nakalagay na siya dyan. So, we have nothing to do with that. Ang lagyan na natin yung ating concern. Basta yung nakaputi, yun ang lalagyan. Then, it observe, kasi siya ay COT1, i-assume natin na, kasi 2020, ganun pa rin ang format, i-assume natin yung date. So, we have 2019-08-15. Okay. Now, mapapansin nyo na siya ngayon na kompleto na siya. Then, we are now able to lock it. Pwede nyo na siyang ilock. 1, 2, 3. Let's lock it. Akin muna isusum in. O susum out. Yes. Pag na-ilock natin siya, lalagyan ngayon natin ng code, ng password. Then, go. So, mapapansin nyo, nag-react na siya. Nag-turn uli siya sa green. So, ibig sabihin, hindi na siya mababago unless na siya ay inyong i-unlock. May possibility pa naman na may i-unlock yan. Ano? Now, in this portion, mapapansin nyo siya, naging active ngayon yung COT2. Ano? Kasi natapos na tayo sa COT1, COT2 naman tayo. So, pili tayo ng subject. Assume na tayo ay
na-observe ng science in that portion. So, magiging active na ulit ito. Mapapansin nyo. Kasi kung siya aalisin ko, so yan, magiging siyang inactive. Pero kung siya pipili ng subject, like science, magiging active. So, again, that's 5-5-5-5-5. Huwag nyo kakalimutan na kailangan yung white part ay malagyan nyo ng input. Now, date again. So, second, so yung COT, second quarter na yan. So, let us have, excuse me. So, we have 2019-09. So, assume natin na siya ay 10-11. Then, pag na siya ay nariyan, you can now lock it kung okay na yung inyong kain ko dito sa bahaging ito as lock first. Then, let us provide again the password given or set already. Now, makikita nyo again, hindi na uli siya active kasi siya ay nakalock na. At tingnan natin yung COT3. Yan! Okay na siya ngayon. Active na siya. Pili tayo ng subject. Pili halimbawa tayo ay assume na edukasyon sa pagkakatao. Yan. Papansin nyo, naging active naman ulit yung rating sheet. Tingnan natin yun. Delete ko ulit lang siya. Yun. Napapakita nyo naman sa screen kung paano yung kanyang pagre-react. Now, again, let's put a rating. Yan. Huwag tayo nagkakamali. Pasin nyo, pag nagkakamali, lalabas na warning. So, hindi tayo pwedeng laging tatama at susunod tayo sa kung ano yung format na nakaset dyan. And that is nationwide. So, you have 20 cassetted rating. So, let's make it 2020-01-08. Ayan. Now, tapos na tayo doon sa COT3. Now, if it happens on our part, kasi like in Batangas, nagkaroon ng problema dahil January, March, nagkaroon na ng pagputok ng Taal Volcano, hindi na natin na-proceed yung COT4. So, okay lang yun na hindi makompleto yun as long as pwede na yung hanggang COT3 kung hindi na tayo na COT4 o na observe. Then, lock natin. 1, 2, 3, 4, 5. So, yun ang lock natin. Okay. Now, ngayon, dito sa dulo, meron pa yan. Ito na yung value nito, yung quality, ano? Ito na yung na-average itong ating mga sinagutan. Now, let us have this, ilagay natin halimbawa dito ay 5 rin. Yan. Ito ay base sa inyong pag-usap. Then, there are portion na ito i-rate natin. Mapapansin nyo ha, yung rating, huwag nyo palalampasin. So, let us have this one. Huwag na rin natin masyado. Kasi rate 1 to 5, let's have it rate lang natin ng 4. O, yun ang rating na inabot. So, dito sa bahaging ito. So, yan. Nakompleto na natin sa bahagi naman timeliness. So, let us say 4-4. Okay. So, isinusum ko lang na makita nyo now. Let us see the whole page. Kung nakompleto na siya. Kapapasin nyo dito, hindi siya nakalaka. Okay lang siya. Kasi wala man tayo ni-input yan. So, no worry about it. Yan, mapapansin nyo, as we put or encoded the necessary data or numeral numbers, nagkaroon na siya ng rating, the final rating. At ito ay 3.633 or and very satisfactory ang kanyang adjectival rating. Na ngayon, proceed tayo. Kailangan ito makumpleto, ha? So, sabi ay select from the drop-down. Okay? So, let us have this one. Select tayo ng
Okay, position. Alright. Balik tayo ng site. Yan. So, now we end up with the spiral. We are already end up with the part 1. All we have to do is to finalize it. Pag pinainalis natin yan, that will serve as your final rating. So, let's go. 1, 2, 3. Ayan. You will be asked, you have not completed the 4 COT ratings. You only lack 3 COT ratings so far. Are you sure you want to continue finalizing part 1? Kasi hindi nga tayo na COT ng last rating. Then, we are going to click yes. Then, password again. There you go. Maglalak siya, mapapansin nyo. Ayan, nagbago na ang kanyang data, ang kanyang background. Naging pink na siya as what I mentioned earlier. So, pwede nyo pa siya ma-edit. All you have to do is to unfinalize it. Check natin. Then, i-provide lang natin yung password. Then, go. Okay, back to normal or back to same background. Then, finalize again. Yun ali ang tanong. So, kahit hindi tayo mawawala, dahil may mga, ayan, magbabago na uli ang kanyang background. And sabi sa well, your data has been saved. Kasi, gano'n kaya nagkakagano'n siya? Kasi siya ay macro-enabled. Merong mga office application na hindi siya macro-enabled pag mababa ang kanyang version sa 2010. Ano? So, better sure na kailangan ay mas mataas at updated ang inyong Microsoft Office. Now, dito na tayo sa part 2. So, ang gagawin lang natin is to click it. So, bali, nasagutan ko na yan, check the box. Pag na-check box na yan, yan, madali lang naman yan. Yan ay base na rin sa inyong napag-usapan o nabasa. So, then after na-check, no, at nasagutan na natin, we are now will be moving to finalize this. Then, huwag kakalimutan laging basahin yung note before you click. So, sabi, ano sabi po dito? Sa note, ang sabi po dito sa note ay, yan. Click finalize part 2 to save your data. You can now proceed to the preparation of part 4. Development plan based on the result of part 1 and part 2. So, yun ang mga development plan na yung laging ibabase sa kung ano yung naging resulta at output ng part 1 at part 2. Okay, finalize it. Click. Let's move on. Go. Then, lagi yung hinihingi yung password to access the next or to lock the portion. Okay, yan. Mapasin nyo ulit. Nag-ping na ulit siya at na-save na yung kanyang data. Moving on to part. So, mapapasin nyo, wala na siyang part 2. Kasi, dito na tayo. Kasi, bukod sa first page o first sheet, may mapapasin kayo dito sa baba. Part 1, proficient. Part 2, we have also part 3, and we have part 4. Tingnan natin yung kada sheet niya. Yan. So, mapapansin nyo, meron na siyang data. Kasi ito po ay nakalink doon sa first page. So, nothing to worry about this kasi kompleto na siya. Nagawa na natin pa. Doon pa lang, dito pa lang sa encoding portion, nagawa na rin natin yung part 1 ng proficient. Then, part 2, dahil tayo ay nagsagot na rin dito sa bahagi ito, pagdating dito, meron na rin tayong kasagutan. So, no worry again. That is already answered. Then, yung part 3, yan, that is the summary sheet. So, kung ano yung naging kasagutan natin doon sa part 1 at part 2, that is already included here. So, no worry again. No problem na tayo. Diba? Yan. Then, after that, yung part 4. So, itong part 4 ay nilagyan ko na lang ng XXX kasi ito ay base kung anong paglalagay dito ay base sa magiging analysis o resulta na inyong part 1 and part 2. So, sinampulan ko lang na lang ng XXX para siya ay mailak ninyo o magawa nyo ng sagot.
magkaroon ng kasagutan kasi hindi siya so kailangan magkaroon siya ng kasagutan. Ano? So ito yung part 4, ano? So since nalagyan na natin ang mga sagot-sagot na XXX mark representing a characters or representing what is us in the each column. So ayan, ito nilagyan natin na siya, kompleto na siya. Although timeline natin madali na siya, that is pag sinabi nating timeline, normally alam na natin 'yan. Yan ang mga teachers are very flexible in this by year round or whatsoever in the yung strength, developmental needs. So ayan, after that, ito do sa strength ay base sa kung ano yung inilakas, then ano ba yung kapangangailangan pa nabigay, may bibigay, at ano yung ginawa mo sa learning objectives and intervention, kung ano ba yung the action nyo sa ginawa, and timeline and resources needed. Okay, now after this, kasagutan na ito, pwede na tayong mag-lock. And of course, tingnan natin sa bahaging baba. And again, I mentioned a while ago na dapat ay lagi tayong nagbabasa ng note para hindi naliligaw. So now, let us finalize part 4. Kung tayo tapos na, then we can now finalize it. Then, alright. So, finalize siya. Part 4 has been locked. Now, ngayon, so, ibig sabihin, hindi na kayo makaka-input dyan kasi siya ay nakalock na unless di unlock nyo. Now, may pwede na kayo mag-print ng para sa inyong bahagi, print part 1 to 4. Automatic, it will send to printer if you want to have a copy or a hard copy of it. Ngayon, dito tayo, balik tayo sa part sa encoding. So, sabi ko nga, dito lang po tayo magagawa ng lahat ng sagutan natin, lahat na hinihingi natin sa atin para tayo makapag-finalize. Then, afterwards, yung last part, which is part 4. So, ito lang bahaging ito, iakin po pa rin ito sa screen. Yan, ito yung encoding portion at saka yung part 4 lang po ang inyong iibuin dyan. Because the other portion were already the summary or already linked to encoding portion. Now, ang sunod po dyan ay ganito. Ang sunod po ngayon, once we already done with all the needed data, excuse me, our next work is isesend na natin sa ating rater or isesend na natin sa ating head para na siya ang makapag-upload online. At yung pag-upload ay napakadali naman at yan po ay another version ng ating gagawin. Alright? So that's it. So yan po yung ating electronic tutorial in accomplishing the IFCRF for school year 2019-2020. So I hope you learned something dito sa aking tutorial, and if you did, please click the like button and paki-share na lang po. Magandang umaga, God bless, and mabuhay po tayong lahat. Always stay safe.